nalaglag guys, nalaglag. Hindi talaga maiwasan ng aksidente, pero kagandahan, hindi sa gitna ng karsada bumalandra. Road close naman sana. Magandang umaga mga boss. Good morning, good morning. Ayan, babalik ang lakay. Ang bango naman yung freshly baked nilang pizza. Morning. Shower. Number 740115. Alright guys, yan. Nagdala na rin ako ng kape. Mamaya sana ako ngayon na. So, busy na sila doon. Okay, shower time mga idol. Shower time. Ano natin dito? Ito yung gusto ko, maluwang yung shower nila at maliwanag. Yun, ang lakas, ayos. Ha? Alright guys. Mag-shower muna tayo. Para presko tayo. So, balik biyahin tayo ulit guys. Okay. Wala tayong katabi guys. Dito lang tayo sa truck. Tayo lang mag-isa. Magpapangurin tayo ha. Hindi mawawala para sa ganun. Papangurin tayo. Pati truck. Alright, anyway. Lagay ko sa lagayan itong aking lotion. Lotion din tayo kasi mag lotion din tayo. Gawa nga ng dry ang skin natin. Alright guys, yan. Pinapa ako, pinitrip ko, check ko gulong, ilaw, at saka yung shield natin sa baba. Baka mamaya, sa trailer, baka mamaya wala na mahirap kasing lumarga nang hindi ka nagpe-pre-trip. Especially tinitignan mo yung reaper temperature mo at saka yung shield sa likod. Baka mamaya pinutol na, wala na, delikado na, hindi ka na makakalabas. Yan guys, ito na tayo. Ginawa natin kagahapon ito sa previous video vlog natin. Mula dito hanggang sa border is 2 oras pa. Madilim pa, pero magsimula na tayo magmaneho hanggat madilim pa para layo tayo at makarating tayo sa Calgary na maaga-aga. Tara. Alright guys, bukas ng timbangan. Maaga sila nagbubukas dito Turn right on 990.
Pagka sila nagbubukas, timbangan. Rocks, mas cross scale. Tapos mapagtripan tayo at i-pull over tayo. Inspection. Drive 25 trailer. Ayos. Let's go. Alright guys, ayan. We are now here in Bonners Ferry, Idaho. Small town. Ito yung laking flag nila, oh, makita-kita na. Laking flag ng Amerika. Kootenay Casino. Sino bang naglalaro sa casino, guys? Yan, may Kootenay Casino. So yung maglaro ng casino yan. Madadaanan natin yung timbangan dito. Kung saan dyan ako na pull over nung
Quezon Station. Yan, ang linis, ang luwang. Kaso binabad na ako kasi madilim na rin. Diba, nakita nyo naman. Oh, close ang ano. Close guys, close. Timbangan is close. Ayan. It says commercial truck over 26,000 close. Do not enter when light is not flashing. Ayan guys, tuloy-tuloy na ako. Malapit na tayo sa Kings Gate. Alright guys, nandito na tayo sa Kings Gate border, Canadian border. Patayin muna natin itong ating reaper para lumayan. Turn on na lang natin mamaya doon pagdating natin doon sa paglagpas natin ng border. Alright, let's go. Alright guys, yan. Dito na tayo. Sana hindi masyadong busy para makatawid tayo agad-agad. Temperature -5. Hindi ko lang alam guys kung sa Which result would you like? sa Calgary malakas pa rin ang snow o bagyo pa rin. Kasi nga 'di ba sa previous vlog natin sa mga nakasunod may storm doon, masamang climate. Ano to? Anong meron dito? Lagpasan natin kung kailang lagpasan. Tigal naman tayong lumagpas Yan. February, March, isang buwan, April, summer na naman. Hindi ko subukan magkadena ngayong taon na to Bagay last year hindi rin ako nakapagkadena kasi hassle lang magkadena. Sabi naman ng company, kapag kaalanganin at delikado, pwede naman i-adjust yung delivery. Instead na magkadena ka, huwag ka na magkadena matulog ka na lang at antay mo na lang bukas na maging okay yung karsada bago ka ulit bumiyahe. Yan ang sinasabi nila. Pero kung kailangan talaga, wala kang magagawa kung kailangan magkadena kasi siyempre kailangan Alright, Kings Gate. All commercial vehicle
Stop at custom. Ayan. US Custom, Canada Custom. May line up, may line up, may line up. Nakahinto ba to? Ano? Oo, nakahinto sila. Kasi wala naman doon sa bandara, no? O baka nakapark lang itong mga to dito. Kaya naka-line up tayo, naka-line up. Mayroon silang sinusundan. Yun guys, doon ang ano, US Custom. Okay. Stop tayo rito. Welcome, Canada. Ano? Canada. Oh, Canada. Thank you, Canada, for giving us a good future. Well, ang future naman ng isang tao, nasa tao pa rin naman yun. Kahit nasa Canada ka, kung hindi ka Which masipag, result would you like? wala rin. Kung aasa ka na lang sa paycheck to paycheck mo, ayun, kung gusto mo pang umangat, magsipag ka pa. Ay, sabi nila dito sa Canada guys, dito sa Canada is land of opportunity. Kaya dito sa Canada may mga ano may mga double job, triple job. Kahit naman sa Amerika mayroong double job, triple job. Kaya yun ang ano ng mga ano rito sa ibang bansa rito. Kumbaga sa ano paid tayo hourly, orasan ng bayad dito. Nagkaiba lang sa Pilipinas kasi daily ang bayaran sa Pilipinas But anyway, ito sure natin na tama. Okay, so Kings Gate tayo. Passport, nalakay tracker. Tanggalin na natin to para makilala tayo ni Madam o ni Sir kung sino man yung nandyan. Tanggalin natin to. Alright, drain light. Good morning, sir. Good morning. There you go. There we go. Thank you. Where do you live?
Winnipeg, Manitoba, sir. Thank you. And how many days in the U.S.? Been 19, since 19. What are you hauling, Nestor? Salad, sir. Salad, where did you pick up? Hillsboro, Oregon. Okay, only one pickup in Hillsboro? Yes, I'm delivering Calgary, Alberta. Okay. Where's the final destination? Is it Calgary or is it going anywhere else? Calgary, Alberta, sir. Same truck and trailer you brought down, Nestor? Yes, sir. Thank you, sir. There you go. Gotta see you. Have a blessed day, sir. You do, sir. Okay, so... Alright guys, Canada border. Welcome to British Columbia. Ayun yung malaking sign nila dun. Hihinto lang ako dito sa gilid guys. At buksan natin yung reaper natin. Tapos tuloy-tuloy tayo. Stop for the stop sign. Okay, so ilagay ko yung note border cross. Welcome British Columbia. Alright. Ito ang problema dito, wala kasing pull out dito sa right side, kaya kailangan pasukin mo dito sa left side na to para huminto rito eh. Dito tayo, hinto muna tayo rito at turn on natin yung ating reaper. Bago tayo tuloy ang numero direkta. On. Yan. Alright guys, officially nasa Canada na naman tayo. Magandang climate dito kahit papano. -2 lang. US Custom. Check natin lights kasi may mga dadaanan pa tayong Canadian timbangan yan, Canadian scale. Baka bukas sila. Hirap na. Just kahit paano. Oh, gaylay dutak mo, Cordapia. Gaylay dutak, Cordapia. Alright guys ha, animal inspection station. Okay. 34 set point, 33 ang box. Ayos, let's go. Alright guys officially nasa ano na tayo. May ano sila dyan, tatak. Officially nasa Canada na naman tayo. Sumasamahin ko na ito para sa ganun pag nag-deliver ako mamaya eh kumpleto na yan, papeles na. Guys, let's go. Tabi ko muna tong passport ko, baka mamaya misplace ko pa eh. Ayan na. Go. Nalaglag guys, nalaglag. Nalaglag. Alright guys, ayan.
Calgary, Alberta. Magandang climate ngayon. Walang snow, hindi katulad nung nakarang 4 days ago. Yan, Monday ba yun? O, nung Monday talagang matindi. Ngayon dry ang karsada, pero malamig. Temperature dito is -15. Malamig guys, malamig. Didiretso na tayo sa ano natin, dideliveran natin. Ayan. Welcome Alberta. Yes! Calgary, Blue Sky City, home of the Calgary Stampede. Ayan guys, diretso na lang ako doon. Okay guys, door 29 na yan. Break natin yung cell, tapos atras tayo sa door 29. Naabot na tayo ng gabi. 8:30 pala yung schedule ng appointment ko dito guys. 8:30 ng hapon. 7:30 pa lang madilim na. Nalaglag. Malamig na yun guys. Minus 12. Oh, ito. Tapos, tras tayo sa door 29. May kasama rin tayong truck dito. Ay, si nanay pala yan. Kailangan niya ng tulong. Bukas ng trailer niya. Kasama natin sa truck yan. Tapos na daw niya yung truck niya, nabayaran guys Sana all. Pasya. Yan. Panguli tayo guys dito, madali lang ito. After nito, balik na ulit tayo sa truck stop. Kasi tinix ko yung dispatch ko kung may real tayo sa tayo pupunta. Wala pa daw, bukas malalaman. Total, gabi na rin naman, ayoko nang mag-drive. Ayun guys, red light na tayo. Abang-abang na lang tayo. Maya-maya na lang ito, tapos na.
Mabilis lang sila rito eh. Alright guys, off natin. Empty na tayo. Tignan natin sa loob. Wala na, malinis na malinis. Nagdatingan na yung mga appointment ng delivery guys. Ayan, tapos na tayo. Ayan, balik ako sa truck stop. Doon na ako magpalipas ng gabi guys. Alright guys. Alright. So since wala naman tayo ano guys, load pa, pupunta tayo sa truck stop at doon na tayo magpahinga. Kaya putulin ko na vlog ko guys. Thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi. Nakaidlip nga ako eh. Sinabot din ako ng So 8:30, alas 10:30 na ngayon. 2 oras. Thank you for watching. Mag-ingat kayo. I love you all guys. Peace out. Bye-bye po na ako. Lakai Tracker.